Punta naman tayo sa municipal. Are, bukis naman oh. Yeah. Oh. Wow. Beauty with the purpose and Wow! Transformation na yan! transformation. Wow. Diba? Yes. Oh. Ha? Ang ganda naman, gumande, wag pinagandaan. Yan, may ibang steps pala ang kumanda. Hindi lang kaway-kaway. Ilabas ang Gina Seal. Sabi nga nila. The municipal population program officer is Janet Tony L. Betaman. Alright! Oh, ha? Ang ganda nila. Wow. Sir Bernard, para akong nanonood ng Encantadia ngayon. Yes. And Sarah, of course, I'm the municipal honorable Mayor Steve Melrano. At para malaman natin na sila yung champion sa tanong, naka-crown na ang kanilang ano. Representative Bongga, di ba? Oh. Diba? Sa heels lang, magkakatalo lang. Pero kung maglakad, Sir Bernard, Red na ha? ewan ko ba ang gwapo or ang ganda ng views nila? Pwede rin. Don't pay to. Yan ang representation ng gender equality. Castillo. Napaka-fresh ng kanilang muse, oh, di ba? Kaya-kaya niya maglakad. Yes, of course. No effort. Napaka-friendly niya. Ayan. Oh, di ba? Ay, may lasing ng boss na nagsasayaw. Oh, di ba? Ang ganda. Sige. Ayan, sumasayaw din. Ang ganda na kanilang sayaw. Napaka-JL na JL. Akala ko JS, Sir Bernard. Correct. Ito yung manamimiss ko nung bata pa ako eh. Nakakita ko ng mga Kaya tanongin natin mamaya ang ating mga judges. Kaya wala pong aalis dyan because we'll be judging or we'll be having a competition for Miss Kinni Program Officer, Miss Irma J. A. Dizon. Ay! Uy, may mga slogan sila. Ano kaya yung mga yan? Kaya pa ba, Muse? Kaya pa ba? Alright! Palakpakan mo natin ang Victor! Hindi ko alam kung yung gown yung nakuhulog o kaya yung kilikili niya. Ayan o. O, diba? Dahil lang sa pagtunlan. Yan, relax lang. Pag nalitago ang bigote ng Muse, ayan, ang ganda. Uy, ang ganda niya, no? Pag-curl siya. Yes, sexy na diet ng 10 taon. Correct. May pabigla sa ka. Kaya-kaya yung lahat. Wow. Pero ang ganda din sa Bernard, ang ganda din ng face. Yung nails. Ay, abogado. Yes. Ay, hello po. Siya, ano mga cases niya, ma? Kaway naman dyan. Muse, ayan. Women Ganda and naman child. ng Muse ng pagudpod. Women and child protection. Sa Municipality of Kinni.
SPDIC under the leadership of Honorable Georgina S. Gillian, their Honorable Mayor. Yes. Oh, kahit ganito yung mga damit na ganito, kahit ko lang nakita ulit. After how many years you're now? Oo. O, di ba? Sambangang kanin ang dala. Yes, of course, ang news nila, it's surreal, parang gastiyan sa Encantadia. Oo nga. Hi, Sai. Kaya pa. Okay. Under the leadership of Honorable Mayor Christine C. Abadilla, with the Municipal Population Program Officer, Ms. Vicky Jane M. Ramos. Yan. Pay din sa banda. At ang kanilang news, oh. Hindi ko nakamaroon. Ang sexy din ang kanilang news, oh. Wow. Pare. Nakabubuta pa. Wala pa ka. Excited na si Ma'am Jen, ha? Yes, of course. Ayun na, welcome naman sa mga news natin sa Bernard. Excited na tayo dyan. Ganda pa ang ganyang hairstyle, no? Parang may naalala akong ganyang hairstyle. Nanood ka na ba ng Kasi no? Ay, wow! Perfect! Sabi ko na nga ba eh. And, talaga, oh. Once more. Ayan. Yan yung sinasabi nating identity ng bawat Sponsors, none other than Vice Governor Honorable Cecilia Araneta Marcos. Thank you very much, ma'am. And now, ladies and gentlemen, punta natin, tuloy natin ang municipality of Badong! Yan! Wow! Badong is under the leadership of Honorable Maximo Candal. Yes. And the Municipal Population Program Officer, Ms. Ano pa? Kulimao! Ah, yan. Employees! Yay! Wow! O, yung mga representative naman ng ilis nila, oh. Oh, pare, hindi nag-diet. 3 years. Kusog! Yay! Bongga! Sexy na! Nandiyan yung ating mga SP. Wow! O, diba? O, yan! Napaka-supportive ng engineering. Ang mga asahan. Yes, for information po, isa din po sila sa partner ng PNP sa different programs, plans and programs ng PNP. Thank you very much po, Nice. SWD. Oo. O, tignan mo naman ang kanilang representative. Bigatin din. Cool na po. This time naman po, kalakpakan natin from the office of the provincial Governor! Hey! Ito na yung mga kabadis ni Governor. Ang dami na lang news sa Oo. Bernard. Yes. Andito rin ating Provincial Administrator, Attorney Yvette Lainez. Yay! Boy, ang galing lang mag-basketball. Tamang-tama, Office of the Governor yan. Pare, basketball tayo pare. Ah, pare. Tatlo, dalawa. Si Ma'am Pe. Uy, bongga. May paano pa. Nagre-retouch na sa Alright. Very shiny. Madam, ikaw na ba yan? Nagbabalik ka na? Props. Diba?
Talaga naman. Oo. And ang participants po natin from INBP composing of police commission officers. Sino ba yung mga officers natin? Police non-commissioned officers and non-uniform Personnel or mga NUPs. Pati ang kanilang views, oh, ang galing. Yes! Ang mga views po natin are from First Ilocos Park Provincial Mobile Force Club. Kainan ko sa gitna. Ay, Attorney Kid Castro, di ba? Ang galing sumayaw. Maraming salamat din kay Governor Matthew Marcos Manoto. Ayan, kapartner din yan ng ating DBB. Ito naman, from the Department of Agrarian Reform, DAR. Hello po. Yan, excuse muna sila ngayon sa pamimigay ng lupa. Yes, with their beautiful news. Oh, back. Sexy. Ma'am Jen,